Noted. $2 million in the house. Please call kami. Sunday Remix. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango-bango ng gulay. Pag pinaamoy, pag pinaamoy, pag pinaamoy ang sarap. Ang bango-bango, ang sarap-sarap. Tapos bilang bulaklak. Ang laki-laki, ang laki-laki, ang laki-laki ng gula. Ang gula-gula, ang gula-gula, ang gula-gula ng gula. Ang laki-laki, ang gula-gula, katulad ng bulaklak. Idol. Sunday Remix. Caraca, você tá bagunça comigo? Você também, eu vi o que você já me ligou. Toma. Você também, eu vi o que você já me
Estatal, dança comigo. Bora, bora. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Se é pra frente, é um frio que até te atire. Bora, toma, toma. Basta la guitarra es idol. Power Beats Club.
Santi Remix. Santi Remix.
Remix. Kasi kinakalat mo na ako yung lado ko. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon, nalalaman tayo ko. Kasi yan, hindi na ulit. Pero bakit bakit mo lahat tinitite? Madami ka mo lahat, alam ka na nila. Sumadala ng hindi ka na natili. Ewan ko, hindi ako. Ikaw, sabi ko lang, mo. Parang ka na, hindi ko madala. Kasi kinakalat mo na ako yung lado ko. Tama ba yan? Eh kaso lang ngayon, nalalaman tayo ko. Kasi yan, hindi ko iwan. Hindi ka ulit. Pero bakit mo lahat tinitite? Madami ka mo lahat, alam ka na sarili. Sumadala ng hindi ka na natili. Ewan ko, hindi ako. Ikaw, sabi ko lang, mo. Parang ka na, hindi ko madala. Unsay last nimo isagit kung nakita nimo ang imong ex nga naligsan? Ang tricycle kay buhay pa!
Sisi Graceful, thanks for coming. Mega love shout out sa'yo. Salamat Sisi Mikay, katatamsak, mega love shout out. Salamat sa patamsak Sisi Mikay. Raymond, mega love shout out. Thanks for coming. Sisi Mikay, mega love shout out. From Wings. Sir Henry, mega love shout out. Salamat sa patamsak. Sir Henry, mega love shout out from Wings. Wings, mega love shout out from Sisi Mikay. Salamat po sa inyo lahat.
I'm not that one I ask us to read. Baby, sahabat hari ini. Setiap hari aku ganti diri. Baby, sahabat hari ini. Setiap hari aku ganti Nadidinig mo boses ko dyan, Wing? Okay lang ba yung boses ko? Ang gaganda ng tugtog si Mikay. Kaya ano to kay Kuya Ted? Yung bago niyang upload. Nadidinig mo siya ko, Wing? Sir Wing, nag-love shout out from Sir Henry.
Lilian. Mega love shout from Sisi Biti. Sisi Lilian. Mega love shout from Sisi Biti. Nag-ano ko sis Lilian, nag-take 2. Inano ko kanina yung ano ko ba? Una kong live. Tyrus, mega love shout out from Sisi Lilian. Kahabagat TV, mega love shout out. Kaya ba si Kahabagat? Ayun pala. Kahabagat, thanks for coming. Labo na talaga ng mata ko, boy. Kahabagat TV, mega love shout out from Willing. Sisi Mikay, mega love shout out from Sisi Betty. Ano yung kain mo, ano? Sisi Lilian, hapunan? Hello Betty, mega love shout out from Dojun TV. Bibas, good night, Ping. Good night agad. Thanks for coming. Lilian. Wings, mega love shout out bro from Dojun. Busy pa ako host, tambay ko sipi ko. Sige lang Wings. Salamat sa patambay mo. Wings vlog, mega love shout out bro from Dojun. Bro John, mega love shout out from Sisi Lilian. Hello Love Ping, mega love shout out. Mega love shout out sa'yo Doy. Thanks for coming. Sisi Mikay TV, mega love shout out from Dojun. Parang lasing lang bro John. Bakit? Akyat ka, ano? Gusto mo makyat, Doy? Sino gusto mo makyat? Magbaba ko ng hagdan. Heaven Maniel in the house. Salamat. Ari ko. Masamad ako eh. Dancing to the beat with DJ Eric May. Nakain ako host. Kagigising ko lang. Maya punta na naman ako sa work. Good morning. Kagigising mo lang pala. Iko. Ano kinakain mo? Ilang oras
oras dyan sa iyo, Doy? Kuya Doy, mega love shout out from Sisi Betty. Ano ganun? Madaling araw, 2 p.m. May ano din pala kayo, no? Kaya, magka-opera ko naman. Oh, thank you, Sige, Sisi Doy, Doy. salamat. Umakyat ako. Sige, salamat. Pakita ka. Maingay. Hello, everyone. Pakita ka, sis. Makikigulo ako saglit, ha? Sige lang. 2 p.m. ng hapon. Akala ko madaling araw. Open cam kasi. Kanta ka? Maray ko. Ang hirap naman ito. Ang layo ko ba sa ano ko ba? Ayan. Bakit ginagago? Ako nga tinawag tuloy. Nakahiga kaya ako. Nagtatago ako, ha? Saglit. Bakit? Makikigulo ako. Hindi ko makikita yung mga sa baba. Gumala Nasa kasi. baba. Gumala yung alaga mo. 2 a.m. 2 p.m. Akala ko madaling araw. Ang hirap sisi pag may alaga, ano? Ano daw? Uy, nadilig pala yung aking uya. Sorry naman. Sino magandang pumasok, Ting? Si Sisi Betty. Siya ang nandyan sa katabi ko. Kaso nga lang, hindi nagpapakita. May siya, may alaga ba? Bakit ka doy habang kumakain ko, oh. Dilig pala yung aking nguya dyan, di atay. Si Betty, saan bansa ka? Oo, bawal. Ako nga, buti kami. Ang alaga namin malaki na, hindi na masyadong sinasamahan. Hinahatid lang sa kung saan siya pupunta. Hindi katulad nung maliit pa na talagang kasama ka.
5 million in the house. Kanina sis Betty, andun ka ba kanina dun sa una kong live? Sila si Lilian. Sino pa ba yung mga nandun kanina? Close ko kasi walang harang. Pag open ko, wala pa din harang. Di atay. Tambay lang ako dito, Ping. Salamat sa patambay, Doy. Si Daisy, salamat. Salamat sa tambay. Sino gusto umakyat? O, pwedeng umakyat dyan. Ano na pala? Bilis ng oras. Makakaisang oras na talaga ako. Ang lamig na yun dito. Nawala na yung lamig tapos ngayon malamig ulit. Si Daisy, gusto mo umakyat? May hagdan dyan. Parang man ako nagugutom na hindi ko maintindihan. Kaso nga lang, ingay-ingay ng bibig ko ba? Magsaging na lang ako para hindi siya masyadong matunog. Para akong nagugutom. Hindi ate na nagla-live to eh. Gutom. Hindi kasi ako kumain ng hindi ako kumain ng kanin. Kain tayo guys. Manginain talaga. Sis Betty, nadidinig mo ako? Makauwi ko lang galing work. Saan bansa ka sis, sis Betty? Dito sa US po, Ay, US ka ba? maingay, maingay dito kaya ako naka-off yung mic ko kanina. Okay. Kain Nagagala. tayo. Meron ako. Nagugutom. Nagutom mo naglalike. Di ata. Kakanta ako guys. Kung sino yung mga nasa baba dyan, may gala out. Makikigulo muna ako ngayon. Sige lang. Kanta ka sis. Ano ba to? Hindi kasi ako marunong mag-operate. Okay. Nagagala kasi ako guys. Ayan. Patay ko yata. Hindi ako marunong. Hindi kita sis maturuan kasi hindi rin ako marunong yan. Wala akong ganyan. Sir Henry, salamat sa patambay. Sir Henry, akyat ka po. May kasama kami ba? Kung okay lang sa'yo. Nagutom ako ba? Kain muna. Nakamute ko ulit sis. Eko. 6 million in the house. Thanks for coming.
Nakamute yung kasama ko. Sige, okay. Salamat sa patambay, Sir Henry. Nabili siguro si Slilo. Sabi niya kakanta siya ngayon. Hindi ko nakita. Busy siguro. Kain tayo. Bigla ako nagutom eh. Yung ating singer nag-aayos ng ano niya. Nag-aayos ng kanyang kakantahin. Hindi daw siya marunong mag-operate ng kanyang gamit, B8 siguro. Hindi ko siya maturuan kasi hindi rin ako marunong. Mrs. E, thanks for coming. Thanks sa patamsak mo dyan. Hindi ko rin siya maturuan kasi wala naman akong B8. Inaayos niya pa siguro kakanta daw siya. Mega love shout out sa inyo dyan, mga host. Mega love shout out sa iyo po, Miss E. Kain po tayo saging. Si co-host nag-aano pa siya, nag-aayos pa ng kanyang ano ba. Aray ko. 7 million in the house. Salamat. Salamat sa inyo, guys. Biglang po ako dito. Host. Salamat sa pa-BG mo, Miss E. Salamat po. Seryoso ngayon, wala yung magugulo ba? Tahimik. Tahimik ang mundo. Wings, hindi ako sanay ng ganito ng LS ko tahimik. Masyado akong matino. Matino talaga. Masyadong tahimik ang mundo ko. Weekend kasi andito buong pamilya kaya tambay lang ito dito. Salamat si Sikoy. Puro nga busy ang tao ngayon. Ay, ano na pala yung aking ano ba? Lobat ng ating cellphone. Hindi atay. Kahit dito, ano din? Nakalang oras na ako. Sabi ko mag 1 hour lang ako. Si Sis Betty. Hindi na nakakanta. Aray ko. Saksak ko ng cellphone ko. Ano siya? Nalobat siya ba? Aray, nangalay na ang binti ko. Saksak natin ang ating mga ano kasi nalobat na. 5 million in the house. Salamat, guys. Ay ko. Tahimik ang mundo ko ba? Parang ano.
Sis Betty, asan ka na? Nawala ka naman na. Saksa ko puro lobat na cellphone ko ba? $7 million in the house. Salamat. Pagpasensyahan niyo na guys, sana nakamute ako kanina. Ka- Okay lang ba kakanta ako ng isang beses? Sige lang, sisiko. Ikanta ka lang. No problem. Sige. Parang dahil ko sa ano. We had a once in a lifetime, but I just couldn't see until it was gone. It's like a once in a lifetime. I get too much to ask, but I swear from now on, whenever you're in my arms again, this time I'll love you much better. Whenever you're in my arms again, this time I'll love you forever. This time never end. I'm so tired. Why tell me you? I still love you so. There's nothing between us, but never leave us. There's no letting go. We had a once in a lifetime, but it just couldn't flow. So my heart filled with heart. I said that once in a lifetime isn't too much to ask. Cause it's right from the heart. If ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll love you forever. This time will never end. Best of romances, this your second chances. I'll get to you somehow, but I promise you now. Never. You're in my arms again. This time, I'll love you much better. If ever arms again, this time, I'll hold you forever. This time, will never end. Uy, sabay laglag. Ano nangyari si Sikoy? Nawala. Nawala yung singer natin, guys. Guys, 2 minutes na lang. Mag-e-end na si host. Salamat. Pasensya na aking kanta. Salamat, Sisi ko. Alam ko busy ka din. Okay lang. Salamat.
Kain na rin ako sis. 1 hour lang ako. Kain na si host guys. Salamat sa inyo lahat yan. Hindi ko na kayo maisa-isa. 1 hour lang si host.
Salamat sa inyo lahat, guys. Sir Henry, Wings, si Betty, Jaime, si Lilian, sino pa si Mikay, Mrs. E, thanks for coming. Sino pa ba? Hindi ko na kayo guys maisa-isa lahat guys. Sisi Daisy, salamat. Doyjun TV, salamat. Si Viva, salamat Vivas. Si Lilian, Kahabagat. Sino pa ba? Salamat sa lahat guys. Wing, salamat. Si Graceful. Salamat. Bye-bye. Love you all. God bless you all guys. Bye-bye.